Samantala, Idol, dinagsapo ng mga mananampalatayang simbahang Katoliko po ang iba't ibang mga simbahan sa lungsod ng Dagupan, kabilang po ang St. John Cathedral de Evangelist. 8 misa pong idinaos kahapon para sa araw ng palaspas na hudyat ng pagsisimula ng Holy Week. Ayon sa pamunan po ng simbahan, ang naturang simbahan pong mahigit na dinadagsa sa lungsod at ito rin ay may pinakamaraming misa na isinasagawa. Sa mga susunod na araw, inaasahan pa ang mas maraming dagsa ng tao lalo na sa pagsabit ng araw ng Huwebes at dahil na rin sa pagsasagawa ng bisita iglesia. Samantala, ngayong linggo idadaos naman ng Semana Santa bilang pagbabalik tanaw sa naging huling mga araw ni Jesus bago siya pumanaw upang maisalba lamang ang sanlibutan. IFM News. IFM News. IFM News.